dyan. So, uy, uy, uy. Iyan na. Nakita nyo kung gaano kabilis yung salmon kumagat, no? So, yo, what's up mga AJ? So, kung napanood nyo yung mga unang video ko, so alam nyo na ngayon. Title pa lang, no? Last chance ng salmon ko na bumawi. So, hindi na natin patagalin to. Pakita ko na yung mga gagamba sa inyo. And kung sa salmon kayo, kalabitin nyo yung matabi nyo, kalabitin nyo kung sino. Kasi hindi pa napapanood yung video na to. So, bahala na kayo kung anong gusto nyo. Pustahan kayo ng soft drinks, pustahan kayo ng ano. Bahala kayo. Diskarte nyo mga AJ. So, wag lang kayong mandadaya sa katabi nyo, no? Dapat pareho kayong dito pa nakakapanood nito. Okay, tingnan natin kung kakayanin. Last chance ng salmon to, magpakitang gilas. So, malaki talaga yung kalaban, pero salmon naman to. So, kung matalo pa tong salmon na to mga Adi sa 8 Gs, no? Matapad na to. Ang gagawin natin dito mga Adi, next fight ng salmon ilalabas ko, parehas na sila ng size. Kasi parang hirap din yung salmon, lalo pa mga old salmon to. So yan yung magkalaban, no? Yan, kapal yung paa ng salmon pero mahaba talaga yung tigre. So yan. Ito na mga Adrian, hindi na natin patagalin pa to. Ito yung salmon, last chance na talaga to. Salmon yan, no? Ito naman yung tigre, Jensen, super. So, game! Uunahin ko na ilagay yung salmon kasi nung last time, nahuli yung salmon, no? Siya yung naunahan, nakagat kasi nagpailalim siya. So, sige. Uy, laban na kayong dalawa. Huwag mo na. So, salmon na yung una nating lalagay. Focus muna natin siya. Yan, nakita niyo naman ng maliksi yung salmon. Kahit old siya, hindi naman siya ganun kabagal. So, okay game. Hindi na natin patagalin pa to. Kasi lahat sila pa rin ang magtatapat dyan. So, uy. Iyan na. Nakita nyo kung gaano kabilis yung salmon kumagat, no? Pero hindi natin alam kung umabot ba siya o hindi. Salmon yung unang kumagat, no? Hindi na natin alam yan, mga AJ. So, tatayo na ako dyan, no? Oh, hindi ko natitignan yan. Grabe, winasak pa rin yung salmon. Salmon ang tumalon doon mga AJ, nakita nyo. So, paparita ko siguro yung replay na ito. Salmon yung tumalon. Siya yung unang nag-initiate pero siya pa rin yung tinamaan. Nag-alangan pa nga to kasi hinila ko yung sapot, no? Pero yun talaga prediction ko dito mga AJ. Pag matatalo yung salmon, bukasain siya ng tigre. Ganun kalakas yung mga gagambang namin ngayon dito mga AJ. So, alangan talaga tong salmon. Natin kung kakayanin pa. Wala na itong mga AJ. Tatapusin na ng tigre to. Hindi na bubuhayin ng tigre yan. Papatayin na talagang tigre. Alisan ko na yan, no? So, kawatin natin yung galaw para makita nyo. So, yun na nga mga AJ, no? Kung sa salmon kayo, natalo po kayo. Kung sa tigre naman kayo mga AJ, so panalo kayo, no? So, tama yung prediction ko, no? Kung tatalunin yung salmon, wasak talaga siya. Kasi winasak talaga siya ng tigre. Pero kung siya naman yung nakapauna, bilot siya, no? Bilot talaga yung salmon. Siya naman nakapauna dun sa tigre mga AJ. Matatalo niya, wasakan niya pala yung tigre. Pero yun nga, bilot talaga yung salmon dito. Yun yung prediction natin dito, masasaputan yung salmon kung matatalo talaga. So, grabe yung alert kasi. Isipin yun mga AJ, una nag-initiate yung salmon ng ganun, ng kagat, no? Sobrang malayo pa lang siya mga AJ, tinalon niya na dito pa lang ata. Dito yung tigre, tinalon niya na, no? Pero hindi siya nakaabot. So, pagkagat niya sa tigre ganyan, pigil yung tigre, no? Tapos yung salmon pa yung nadali. So, down na natin to. Hindi ko na aalisin yung salmon dyan kasi patal na yan, no?
fatal talaga yung ano niyan, patay na yan mga Aji. So kung ganyan, so wala no, kung ganyan talaga. So talo yung salmon. So yun lang, sana nag-enjoy po kayo. Sana bigyan ko kayo ng magagandang content na naman. So abangan nyo lang yung mga gambang Japan ko, yung salmon na binibreed natin. Bigyan ko kayo ng mga update. So abangan nyo lang para maganda-ganda lahat sila makita nyo. So yun lang po, maraming salamat ulit.